Magandang hapon po. Dahil naka-ECQ po tayo, mapapadalas po tayo sa ating kusina ngayon. At dahil ganito ang sitwasyon natin, mag-iisip po tayo ng mga bagay-bagay na pasok sa ating budget. So, ang lulutuin po natin sa araw na ito ay banana peeling patties. Simulan na natin! Ito po ang mga sangkap ng gagawin nating banana burger patties o burger mula sa balat ng saba, saging na saba. Ito na yung mga ingredients ng gagawin nating banana burger patties o burger mula sa balat ng saging na saba. Siyempre una, yung main ingredient na tinadtad na saging, balat ng saging. Sunod natin yung hotdog. Ito po ay optional. Pwedeng lagyan, pwede rin hindi. Pero pinili ko pong lagyan ng hotdog upang maging makulay naman ang ating patty. Gayun din, nagdagdag rin ako ng kaunting carrots. Ayan. So, makulay na siya. Parang ang buhay mo sa kanya. Isunod natin ang onions or sibuyas. Gayun din ang bawang na tinadtad. Isunod naman natin ang itlog na binatil. Binatil na itlog. Naglagay ako ng 5 itlog dahil hindi na po ako gumamit ng cornstarch. Sunod natin ang cheese. Ito rin po ay optional. Maaari kang maglagay ng cheese kapag may mga kasama kang bata sa bahay. At maglagay tayo ng kaunting asin. At syempre, para lalong lumasa at sumarap ang ating lulutuin patty, maglagay tayo ng pamintang durog. Tansyahin na lang natin yan. Parang pag-ibig, dapat walang supatan. So, bahala na kayo kung anong taste nyo. Pagkatapos ay halu-haluin po natin ito. Siguraduhin maganda ang pagkakahalo. So, kung mapapansin po ninyo na kulang ang itlog, saka lang kayo magdaragdag. So, ihanda na natin ang pagpiprituhan. Gumamit ako ng non-stick pan. Siyempre, hugasan mo muna ito at painitin hanggang sa mawala yung tubig. Saka mo ilalagay yung mantika. Siyempre, painitin muna natin ang mantikang ito. Hanggang sa uminit ito, na katulad ng pagmamahal mo sa kanya. Wow! Yan. Tagal naman. Antayin lang natin ha. At saka ilagay na natin ang ating burger patty o banana burger patty. So, i-check natin yung texture. Pagka medyo hindi sila magdikit-dikit, kailangan nating magdagdag ng itlog. Pwede rin kayong gumamit ng cornstarch. Pero sa akin kasi, sinubukan ko yung walang cornstarch. Kaya yun nga lang, mas maraming itlog ang kakailanganin kapag walang cornstarch. Yan, ayusin natin para medyo okay naman ang kanyang hugis. Yung ginamit ko na non-stick pan, pwede kang magprito ng 3 banana burger patty. Paalala lang, huwag mong iwan ang iyong niluluto kasi di yan tulad mo
na sanay na iniiwan. Naku, may hugot si Besh. Lutuin naman natin yung isang side ng ating burger patties. Bantayan. Parang puso mo, Besh. Kailangang bantayan para hindi masaktan. Wow! Tada! Luto na ang aking banana burger patties. At bahala ka nang mag-design kung anong disenyo ang gusto mo. Sa akin, ganito na lang. Pwede kang maglagay ng kamatis rin. Pwede na siyang kainin na ganyan lang o di naman kaya pwede na rin siyang gawing palaman sa sandwich na gagawin mo. Thank you for watching! Don't forget to like and subscribe. Bye!